104.7 IFM. Report! Idol Kate. Idol Kate, Dispo para po sa balita. Go ahead. Halos tutumbas na ng normal na dami ng ulan para sa buong buwan ng Agosto ang bumuho sa Dagupan City sa loob lamang ng 12 araw, habang posible na naman na makaranas ng malakas na pag-ulan ang lungsod at iba pang bahagi ng Pangasinan sa mga susunod na araw. Batay sa datos ng Pag-asa Dagupan, umabot sa 484 millimeters na aktual na dami ng ulan at naitala sa lungsod mula Agosto 8 hanggang 19. Katumbas ito ng 83% na normal sa rainfall sa Dagupan para sa buong buwan ng Agosto na nasa 581.3 mm. Ibig sabihin, sa loob lamang ng 12 araw, halos naabot na ng Dagupan ang karaniwang dami ng ulan na inaasang matatanggap nito sa loob ng isang buwan. Kasabay ng malaking volume ng ulan ang matinding pagbaha na nararanasan sa ilang bahagi ng lungsod nitong mga nakaraang araw, nakaapekto sa maraming residente at mga komunidad. Samantala, posible kong madagdagan ang naitalang rainfall ngayong buwan dahil muling nakaambang malakas na pag-ulan sa Pangasinan. Sa 24-hour rainfall forecast na nilabas ng DOST Pag-asa alas 11 ng umaga ngayong Agosto 25, posibleng mapailalim sa yellow warning level ang Pangasinan mula ngayong araw, Agosto 26, hanggang Huwebes ng hapon, Agosto 27, kung saan maaaring umabot sa 50 hanggang 100 mm ang ulan. Gayunman, maaari pa magbago ang rainfall outlook depende sa magiging kondisyon ng panahon. Inaasahang maglalabas ng panibagong weather advisory ang Pag-asa alas 5 ng hapon. Dahil sa malaking dami ng ulan na natatanggap ng Dagupan nitong Agosto at posibilidad ng panibagong malakas na pag-ulan, pinapayuhan ang mga residente lalo na ang mga nasa mabababang lugar at mga komunidad na madaling bahain na manatiling alerto at patuloy na subaybayan ang mga opisyal na abiso ng Pag-asa at lokal ng mga otoridad. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.